walang signal sa wifi namin. So, ito na naman po yung cellphone ko as usual. Ayan. Kung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please, pa-support naman po, paki-subscribe naman po. Maraming salamat. At paki-subscribe niyo po ang aming team leader na si Sir Ruel Lipat. Maraming salamat po. Ayan.
So hanggang dito na lang po mga kapatid. Ako po ay busy na. Kukunin ko na po yung cellphone ko. So maraming salamat ulit. Team Ruwilipat, mabuhay.